Kapamilya personality nag-react sa pagbubukas ng All TV. Performance ng dating kapamilya, tinawanan nga ba? Tingnan ang mga detalye. Matapos ang pagsisimula at pagbubukas ng AMBS ni Manny Villar na ngayon ay tinatawag na All TV noong September 13, ay samot-sari ang reaksyon na natanggap nito sa publiko. Maraming mga kritisismo ang lumabas sa social media kaugnay sa mga artista nito gayon din ang production number na ginawa ng ilang mga nag-perform sa opening ng network. Kabilang na dito ang performance na ginawa ng dating kapamilya at PBB host na si Tony Gonzaga. Sa kanyang performance kasi ay kung mapapanood, hindi naging ganda para sa ilan ng setup ng sound at quality sa technicalities na tila hindi nakatulong upang masabi na maganda ang performance ni Tony. Sa pagkakataong ito ay nag-react si kapamilya personality at talent manager, comedian at blogger na si OG Diaz sa naging production number ni Tony Gonzaga nang ilaunch ang bagong TV network na All TV. Ditong araw ng Webes ay direct siya hang nagbigay ng komento ang talent manager na ibinahagi niya sa kanyang FB post. Ayon sa kanya, ay ganito raw ang mga klase ng production number na napapanood niya noong araw sa GMA Super Show ng Yumaong si Kuya Germs at tingin niya ay kahit umano kumarin niya ay hindi matutuwa kapag napanood nito ang kanyang performance. Gayunman ay naintindihan umano niya ang talent manager ng mga technical difficulties na nangyari sa launching ng All TV dahil bago pa lamang ito. Sa pagbabahag nito sa FBA sinabi, nangiti lang ako nung una hanggang sa mapabungsis na ako kalaunan habang pinanood ko ang proud ng aking kumaring Tony. Pero sa sana mag-invest ng buong ka sa sound system o sa recording. Baka kahit si Tony kung panunoorin uli ito, hindi niya ipagmamalaki yung performance niya, lalo na yung audio niya. Di bale, nag-uumpisa pa lang naman, pasasaan ba't maayos din ito? Namother lang talaga ako ng slight kasi sa mga singers, big deal talaga sa kanilang audio at sound system. Baka gusto lang talaga mag-perform ni Tony at magbigay saya. Isa sa mga nagdepensa dito ay si Willer Villame na isa sa key person ng TV Network. Aminado si Willer Villame na may mga naging problema talaga sa araw umano na kanilang launching lalo na sa roof deck ng Will Tower ito naganap at hindi sa isang studio. Talagang ginawan lang nila ng paraan na mag-launch ngayong buwan para sa mga Pilipino lalo't paparating na ang Kapaskuhan. Aniya sa kanyang pahayag? Napagod tayo, medyo malat na kami, ilang gamin na kami hindi natutulog para mapaganda yung programa. Siyempre may technical difficulties kami, birth pains yan kung tawagin. Mahirap, yung mga audio namin nahirapan dahil hindi naman po studio itong wheel tower. Ginawan lang po ng paraan kasi kung magsisimula kami ng January 2023, sayang naman po yung kapaskuhan. Ang sabi ni Senate President Manny Villar, sabi niya, Willie, pwede mo namang simulan niyang itong September. Una anniversary namin ni Senadora Cynthia Villar, wedding anniversary. Isabay na natin at magpapagawa pagpapasko para makapagpasaya tayo ng ating mga kababayan. So hindi naman kami handa, naghihinda kami para sa inyo. Ano ang iyong komento kaugnay dito? Shoutout tayo kina Femalig on Lina, kay Brian Chu at kay RLCBU. I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang busygram.net para sa mga latest happenings.